Kilalang summer capital of the Philippines ang Baguio City. Napakarami kasing tourist destination dito. 1909 noong maging chartered city ang Baguio. Yan ang dahilan kung bakit naging independent ito mula sa province of Benguet. Ngayon, may 13 municipalities ang Benguet na nasa Cordillera Administrative Region. Ang land area ng Benguet ay nasa 2,833 square kilometers. Sa lawak ng Benguet, sigurado kung marami pa tayong pwedeng madiscover dito. Biyaheng norte ang adventure natin ngayon. Our destination, Atok, Benguet. 4 hanggang 5 oras by bus from Manila to Baguio. Kung private car, 3 to 4 hours lamang ang travel time. 1.5 oras naman mula Baguio City papuntang Atok, Benguet. Malamig na ang weather paakyat ng bundok. Zigzag ang kalsada at makapal din ang fog sa daan. Kaya dapat dahan-dahan lang ang takbo. May bagyo kasi sa norte nung nagpunta kami, si Typhoon Neneng. Sa wakas, nakarating na rin kami sa aming target destination, ang Hates Farm. More than 100 years old na ang farm na ito. Ay, hello po. Hello, ma'am. Oh, Ang sweet ng salubong sa akin ni Tatay Edward Hate. A gift from Atok. Parang mga 10 years na hindi nakakatanggap ng bulaklak. Salamat na. Thank you. Yes, Ang ma'am. sweet niya naman So, po. welcome po Oo. sa Atok. Kilala ang Benguet bilang salad bowl of the Philippines. Dito nanggagaling ang karamihan sa mga gulay na ibinababa sa Maynila mula sa trading post ng La Trinidad. High value crops ang matatagpuan dito. Kapag sinabing high value, yan yung mga gulay na itinatanim sa malalamig na lugar. Katulad na lamang ng repolyo, carrots, patatas, lettuce, kape at iba pa. Pero sa gitna ng typhoon season at nagbabadyang food crisis, kamusta na kaya ang tunay na kalagayan ng ating mga magsasaka? Pati na rin ang hanap buhay ng mga tinaguriang weavers from the north. Yan ang ating aalamin sa isa na namang episode ng Woman in Action. Mula dito sa tuktok ng Atok, tara na sa Benguet. Tinatagong yaman ng La Union. Kable. Black Hawk helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo. We are at the center of the Bible story right here in the old city of Jerusalem. Hindi pwedeng pa, lusog. Parang kulang pa sa training yung mga camera. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Quick history muna tayo ng Hates Farm. Ang kanilang ninuno ay isang American engineer, si Franklin Guy Hate. Ma'am Susan, gaano katagal na po ba itong Hates Farm? Oh, this is more than 100 years Wow. A time. Because my great-grandfather is from Corey, Pennsylvania. He was a corps engineer. Then they were the ones who made the Cannon Road. No, but before the completion of Cannon Road, nagkasakit itong great-grandfather ko na si Franklin Guy Hate ng early stage of pulmonary tuberculosis. Ayaw na niyang umuwi ng United States. When he reached this place, he fell in love with the place and then he declared it as a homestead. Nagsimula sa 24 hectares ang Hates Farm noong early 1900s. Sa Hates Farm din nagsimula ang high-value crops. Imported ang mga binhi na in-order pa ni Franklin Guy Hate mula sa Amerika para itanim sa Atok, Benguet. So he started the vegetable industry. Yes. the founders Oo. here. He was really the first one to plant. Nakapakasawa po siya ng Pinay? Oh, and then, ito na ang aming great-grandmother. She was only 18 years old. Igorota yan.
Nasa 100 hectares na ang Hates Farm ngayon. Fourth generation na rin sina Tatay Edward at ang kapatid niyang si Tita Susan na nagpapatakbo nito. Pinupuntahan na rin ito ng mga turista. Napakalamig na klima, farm view, andap of frost at mga bulaklak. Yan ang nagpasikat sa farm tourism dito sa Atok, Benguet. Dahil sa pagdami ng mga tao, kinailangan nilang magtayo ng mga homestay o maliliit na mga hotel para tuluyan ng mga turista. Good news sa mga bumibisita sa Atok, Benguet. Pwede na kayong matulog dito sa Hates Place. Ang bango po. Oh, naaamoy mo yung kahoy. Amoy Baguio, Benguet. Yes. It's because of the pine wood. Naaamoy pa rin natin ang wood. Yeah. Nakakatuwa. Actually, this floor is from the old house which was built in 1945. Na-save namin yan. Wow. Yes. Ito. This is oak wood. Yeah, oak wood yan. Pero yan, that's pine. So yan yung naaamoy mo. This one. Yes. Like, yan ang naaamoy mong sabi mo parang pine. 4 people can stay Four here. people can stay here at 3,500 a night. O, mura na. May internet po ba? Ah, Katanungan ng henerasyon hinahanap ko. natin ang internet. Wala pa. But there are spots. There are spots na po pwede. Ito yung ginagawa naming farm tourism flowers namin. Mula sa homestay, puntahan naman natin ang mga taniman dito kasama si Tatay Edward Haight. Ito, nakikita niyo sa aming likuran, may parang hobbit house dito. Inspired po ba ito ng Lord of the Rings? Yes. Sino po fan ng Lord of the Rings? Sino ang fan kami? Actually, we made this purposely for our tourist visitors. Ah, So, mayroon silang part na magpapapicture. So, pang Instagram. oo, pag Instagram. Pero wala po nakatira dyan. Wala po. May nuno. Wala. Iba-ibang gulay ang tanim dito. Ang isa sa naabutan namin ay ang kanilang cabbage farm. Yun, harvestable na cabbage. Gaano katagal po yun? Yung cabbage na yan is from planting up to harvesting is umaabot ng 3 months to 3.5. Habang palayo ng palayo ang nilalakad namin ni Tatay Edward, mas lalo kong nakikita ang lawak ng kanilang farm. Madalas po ba kayo tinatamaan ng bagyo dito? Usually, it will start from June, July, August, September, October, ganun, 5 months. Dahil na rin sa mga bagyo, malaki ang nawawala sa farmers tuwing nasasalanta ang kanilang mga pananim. Karamihan pag tinamahan kami dito ng signal number 3 to hanggang signal number 5, ubus ang mga tanim namin. Nag-lose ako ng almost 200,000. Oh, sa Isang cropping. Wow. Kung ready for harvest na, at tinamaan siya ng bagyo, automatically spoiled na yun. Hindi. Magiging, Pwede pa rin naman. Pwede pa naman, pero hindi na first class cabbage, nagiging second class, naging white na siya. Kaya yung value niya bumababa. Bumababa yung doon value. kayo nalulugi. Doon kami Okay. nalulugi. Habang naglalakad kami, uy, may signal dito! Nakatsamba ako ng signal. Samantalahin ko na nga ito for my IG stories. Hello! Sa Benguet kami. Sama sila Tatay sa Heights Farm. Hey, pakiramdam ko, napakayaman ko ngayon kasi ito na yung tunay na yaman kapag ka meron kang sapat na pagkain, di ba? Dito, sagana ang ani. Pagdating sa tuktok na bahagi ng farm, sinalubong na kami ng makapal na ulap. Nagpaparamdam na ang ulan sa bundok. Nasa loob ng greenhouse ang mga binhi ng repolyo. Ang greenhouse na ito ay proteksyon para sa pabago-bagong panahon. Tuturuan ako ni Tatay Edward kung paano magsaka. Ano po bang gagawin natin? Ito po ma'am, yung ito, tinanim namin sa loob ng greenhouse para hindi masira yung seeds ng cabbage kung may typhoon. Kung ganito ng size, kunin mo yung maganda, yung malalaki, okay? At saka tingnan mo na itong parang diyan kasi nagsisimula yung pag-heading ng repolyo. Pag wala ito, huwag mong bunutin. Tignan natin kung na-absorb ko yung sinabi niya. So dito sa greenhouse,
pinangangalagaan nila yung mga cabbage seedlings. Tinatanim muna nila dito, tapos after 1 month or 1.5 months, ganito na siya, pwede na natin siyang itanim sa labas dahil kakayanin na niya yung extreme weather conditions ng Benguet. Ang mga magsasaka dito sa Hates Farm flexible. Lahat ng gulay ay pwede nilang itanim dito at walang kota. Hindi arawan ang bayad sa magsasaka. Profit sharing o supply system ang pinapairal. Ang farming sugal po. Ngunit pag tinamahan mo yan at nag-net kayo ng kahit 600, in 3 months to 4 months time, mayroon siyang 300,000. So, Pero madalas po ba tumatama? Hindi po. Ngunit at least mayroon silang share every 4 months. Hindi naman bababa sa 50 or 80,000. Yun lang kung na-damage kami talaga ng typhoon, wash out, Wala talaga. lugi niya, lugi siya sa pagod, lugi kami sa finances. Grabe! Napakalamig na po. Paglabas namin ng greenhouse, matindi na ang lamig. Binalot na ng ulap ang farm, kaya zero visibility na sa bundok. Ito yung medyo challenge, no, sa ating mga magsasaka, yung pabago-bago na klima at sa ganitong season, yung ganito kalamig. Napakalamig po. Talagang kailangan makapal yung balat mo para kayanin mong magtanim sa ganitong weather. Pero tinan mo naman sila tatay, sila nanay. Tinan mo, parang sanay na. Parang mukha silang multo doon, no? Tara na nga! Hawak ko pa rin ang repolyong itatanim natin dito sa labas ng greenhouse. Ibang klase ang respeto ko sa repolyo ngayon dahil kaya pala niya ang ganitong klaseng panahon. Number 1, ang sugal namin dito, Mababang presyo? Kahit maganda yung tanim mo, Oo. kung mababa yung presyo, lonely si farmer. Ayun. Bakit po kayo pumapayag na mababa yung presyo? Hindi naman namin mahawakan. Yun ba nga, kayo dapat sana yung makapagpanukala tayo na may standard pricing ng gulay. Naramdaman mo na yung buhay ng farmer sa Benguet. Ganito po talaga. Ganyan ang buhay namin dito. Na-experience na natin magtanim ng repolyo sa typhoon weather. Ngayon naman, danasin natin ang mag-harvest dito sa cabbage farm. Ang lamig! Grabe! Ay, tama ba? Sige, pukpukin mo lang. Okay. Tama ba? Okay lang, sige. Repolyo lang yan. Takot ako dun sa hawak kong kutsilyo eh. Halata kung di nagluluto, ano? Okay. Yun, okay na? Ayan na. Okay. Okay, Oh, yan na po. diba? Balik na lang tayo sa sports. Mula sa bundok, sundan naman natin ang gulay kung saan ito ibinebenta. Nandito tayo ngayon sa bagsakan ng gulay dito sa trading post sa La Trinidad, Benguet. Ito naman, napakasama po ng panahon. Meron kasing bagyong Neneng na dadaan sa Northern Luzon. Kamusta kaya yung kalakal ng ating mga kapatid kapag ganitong panahon? Yan yung aalamin natin. Inikot ko muna ang palengke para maging pamilyar ako sa trading post ng La Trinidad, Benguet. Sa paradahan ng mga truck, nakita ko na ibinababa ang mga repolyong nakatanim sa bundok. Ito yung literal na bagsakan, yung repolyo. Ito galing pa yan, fresh from the farm. Dito sa truck na to, pinapak nila sa mga sako at saka binabagsak nila dito. Ready na ibenta sa mga purchaser. Mag-ano nga tayo? Tutulong nga tayo dito. Parang ang tangkad ko dito ah. Tinuruan akong magbalot ng repolyo at pagkatapos ay nilalagay ito sa mga plastic na kasing laki ng mga sako.
Pero ilang piraso to? Okay na ba to? Basta punuin ko lang. Nakatatlo na ako, ha? Ito lang ba? Ano ba yan? Tayo naman, oh. Dapat ako yung may TF dito, eh. May porsyento ako dito, ha? Ang mga natsyempohan naming kasama sa transaksyon ng gulay dito ay sina Madam Leila na isang farmer at ang grupo ni Roji na purchaser o trader. Pag malang kulay, may tagat. Pag bagsak, medyo patangin. Ganyan sila kumikita. Ito po mga gulay na to, saan niyo po binibenta? Sa Divisoria po, ma'am. Ah, magkano po? 700 to 600. Pagka sa Divisoria, ilan po kinukuha nila? Depende po sa orders nila, ma'am. Usually, mga gano'ng kadami? 40 bags, 30 bags, isang tao lang. Mga anong oras po makakarating doon? 5 o'clock. 5 p.m. Mamaya pa. Pag umuulan, medyo mahal, no? Mahal po talaga pag umulan. Kulang pa yung supply pagka ganito? Oo. Kasi yung iba hindi sila makapag-ani. Pag ganitong malakas. Pagka ganito, yung tawaran, mahirap ba? Mahirap ba nga? Oo. Tulad nito, pag alam niyang konti yung supply, talagang nagtataas sila ng presyo. Ganon. Mainit po ba ulo? Hindi naman. Gaano kahirap po tumawad? Ito si Roji. Gano'n Mahirap ba ba? kahirap magtawad Mahirap kay ba Ate tumawad? Layla? Hirap po kasi kanina 30 lang yan, ngayon 40 na. Mga ganon? Kasi sa mga walang nakukuha, nanggugustuhan ng presyo. Oo. Talagang kunti ang supply kaya Kanina 36, kaninang anong oras ng Mga first hour. 36 pa. Tapos nakita nila konti lang dumating. Oo. Lumakas yung ulan. Oo. Tumaas. Pwede pang tumaas pa ba yun? O Pwede hindi? pang Talagang tataas 40? pag walang papasok. Pwede ring bababa pag maraming pumasok. Okay. Mamaya may chance pa Oo. umakyat May pa. darating pa kasi. So habang 40, bumili na kayo. Oo. Ano, ganon. Kakargahin ba natin? Sige. Parang gumagwapo ka. Sabi mo kanina, ganda ko, di ba? Parang, Ayan o, panalo si Mamo. saan ba natin ito dadalhin? Sa truck. Alis nyo. Malayo. Kayang-kaya ko naman to, parang ano lang, sa gym. Pag dinadala nyo to, tigi-isa lang o dalawa? Tatlo, 4, 5. Parang sa gym lang, oh. 2, 3. Kaya sabi ko, si Heidelin Diaz talagang nakaka-inspire yun eh. Ang mga gulay na galing dito sa Benguet, mahal na pagdating sa Maynila. Marami po kasing pumapasok ng mga traders, mga middlemen. Dito, ang bili nila dito is mura. Pero syempre considering yung transportation cost and all, kaya yun, doble na pag dumarating sa Manila. Nakausap ko din si Bernadette, isang farmer disposer. Kasama niya ang kanyang mga kamag-anak sa pagtatanim ng gulay. Siya rin ang taga-dispose o taga-benta sa trading post. Kamusta po yung yung ani sa araw na to? Ang ani po ngayon, sa Maganda, ganitong ganda. panahon, yung na-harvest kahapon maganda, pero ngayon yung ani ngayon, basa yung iba. Masaya kayo kasi umuulan, medyo mataas ang... Hindi po, Hindi? matumal nga kasi yung mga buyer na iba parang nagme-minor silang bumili dahil takot din sila na bumili ng marami baka may flood doon sa baba. Kasi pag nagbaha sa Maynila, konti lang lalabas ng bahay para bumili. Oo, parang ganun. Ako yung naiintindihan ko na. So, parang ang dami pala yung supply and Oo. demand, ano? Kaya kung minsan maraming buyer, kulang yung supply ng gulay. Sabi ng gobyerno, mahirap lagyan ng standard retail price sa mga gulay. Nare-refer namin sa Department of Agriculture. Kaya lang parang ang explanation kasi nila, mahirap gawan ng SRP ang gulay kasi it's very perishable. Hindi siya kagaya ng iba na pwedeng magtagal. Kaya kumbaga, ang bilis ng change ng pricing ng gulay. Kapag alam mo na ang hirap ng buhay na magsasaka dito sa trading post, mas tatangkilikin mo ang produkto nila. May mga suki na ba kayo na purchaser? Meron naman. Meron. Minsan, hindi lahat ng buyer ang humahango sa gulay namin. Minsan, may kasama din naman kami dito na nagtitinda, hinahango din sa amin para sa paktura nila. Parang ganun. Okay. At saka yung ibang kumukuha ng gulay namin, diretso buyer din. Diretso na. Oo. May ano ba kayo? May benta ba kayong sili dyan? Wala pong sili, ito lang pong meron. Lemon. May lemon kayo? Ganun po yung kasi nabinta na yung first class namin. Ubus na to? Oo, nabinta Oo, na ito, siya.
Ayan ang natira. Semi-good natin yan po. Semi-good to. Pero ano yan, matubig din. Magkano po yan? 25 po isang kilo. 25 isang kilo. Yung last price na ba yun? Wholesale po yun. Wholesale price na yun. Oo. Pwede ko Yung mabili lahat niyan. po. Magkano ba yan lahat? Ititimbang po natin. Sige. Ang daming lemon. Pag gusto ng mami ko yan. 3.4 kilos siya. So, mga magkano po? 162. 160! Ang lalaki po! Grabe! Samantala yung nabibili ko sa grocery, parang 100. Isang yung ano na, yung nakapack na maliliit. Happy na ako dito. Nakausap ko rin si Rex Luis, presidente ng Farmers and Disposers Association ng La Trinidad Trading Post. Kayo po ay farmer at disposer. Yes, ma'am. So yung dinidispose niyo po ay sarili niyong gulay o gulay po na iba? Actually, yung mga, hindi ako nag-post ng marami. Yung pinsan ko lang, yung mga tatay ko, kapatid ko, at saka yung tanim namin. Kasi nagtatanim din ako, ma'am. Si Rex ang nabigay ng sample computation kung ano ang mga expenses na magsasaka mula sa malayong lugar. Halimbawa doon sa amin sa kada, 4 pesos ang trans namin per kilo. So halimbawa yung gulay mo is 10,000. Nandito na yun. 10,000 times 4. O magkano? 4,000 na yung iawas mo doon. Halimbawa, bininta mo ng 10 pesos. Bali, 10 times 10 is 100,000 minus 4,000. So meron kang 60,000. Opo. O yung pangkain mo sa daan. Punta ka pa sa trading, meron ka pang babayaran na parking fee. Convoy ang tawag nila sa mga kargador na nagbababa ng gulay mula sa bundok. Yung convoy ng tao, from farm to the road is 1 peso a kilo. Depende rin sa layo, ma'am. Yung gulay dadalhin dito sa kalsada kasi karamihan sa amin is wala pa kaming farm to market road. Bihira lang. Sa Benguet po. Oo, ma'am. Kadiwa naman ang proyekto ng Department of Agriculture pagdating sa pagbebenta ng produkto na magsasaka sa Benguet. Ang Kadiwa ay isang marketing initiative ng Department of Agriculture na tutulong sa mga farmers na makadiretso sa consumers. Itong Kadiwa improving yung efficiency ng marketing ng mga products para pwede sana from farm punta agad sa mga consumers para hindi masyadong passing through many hands sa patong-patong ng mga profit ng mga kung saan pumunta na sa mga kumakain mahal na yung mga products. Pero sana yung mga traders natin fair markup. Dito nga sa La Trinidad Benguet, dito sa trading post, syempre napakamura ng gulay dahil bagsakan ito. Ayan naman, bago ko umuwi, bibili muna ako, no? Na mga pasalubong ko. Banana, madam! Bili ka muna. Bili mo naman akya. Magkano yan? 20,000. Ay, 20,000? Kala ko mura dito. bagong luto yan. Ay, ang sarap. Anong difference nito dun sa brown na kamote? Wala naman yung kulay. Ano mas masarap? Ito, no? Ito, di ba? Oo. Alam ko ito nga yun eh. O kaya sa puti. Yun na, hinahanap ko. Yung sile. Yung sile po, magkano po yung sile? 300 na? Uy, nakamayroos ako ng 50. Ito naman, pasalubong ko para sa sarili ko. Ang magtanim ay hindi talaga biro. Matindi ang labor na binubuhos ng mga magsasaka para meron tayong makain. Pero lugi sila pagdating sa bentahan. Nakausap ko ang dating congressman na si Teddy Bagilat. Para sa kanya, malaki ang problema sa agricultural trading system ng Pilipinas. Yung agricultural trading system natin is dictated by traders, not the farmers. Kaya ang farmers, at the mercy sila ng traders. Kung baksak yung presyo, tanggapin mo dahil ganon eh. Why do they have so much power? Wala bang parang authority to standardize? The prices are dictated by supply and demand. Eh. Kasi masyadong free market. Yeah, it's free market. So, unless you try to empower yourself by having the capacity to also trade. So, let's say, ang magandang solution is for the farmers to form cooperatives.
So, sila yung nag-aggregate ng vegetables and then pwede nilang, kung may capacity nila dalhin sa market, sa Metro Manila o kaya sa Central Luzon. No? These are the main markets for Kumbaga lahat ng highland trabaho ng vegetables. middleman sila nagagawa. Yes. Dediretsuin na sa consumer. But that requires a lot of logistics. Kasi like for instance, small farmers naman dito wala kang kapital. So sino magbibigay ng kapital? Si trader. Basta hawak kita, magbebenta ka sa akin. So bibigyan ka ng pautang kay farmer, ganyan. Si farmer naman, pag meron na siyang product, bibenta niya kay trader. Dahil siya yung nagpautang, dictate niya yung price. Napag-usapan din namin ang issue ng oversupply ng gulay o food waste. Ba't walang crop programming or Yun dapat. meron bang ganong implementation in other areas na medyo mas successful? Yun yung sana aralin ng Department of Agriculture. Kasi nga, you need to diversify. That's one. Second is you also need to find out ano yung mga vegetables that are applicable to certain types of elevation, certain types of climate, ganon. And then third, program talaga siya na hindi yung nagsabay-sabay lahat kamatis dahil mataas yung presyo or sabay-sabay na carrots. Kasi kung ganon, baksak yung presyo. Isa sa mga nakikitang paraan para makatulong sa magsasaka ay ang e-marketing. Ibig sabihin, pwedeng makadiretso ang farmer sa consumers sa pamamagitan ng internet. Dito nabuo ang Cordillera Landing on You o CLOY. Kwento niyo sa amin yung paano niyo naisip yung CLOY? Pandemic, wala kang ginagawa, manood ng Netflix or Ang CLOY. Crash Landing on You. Okay, so yun, may Cordillera Landing on You kasi catchy, di ba? And syempre, dapat we're doing it online, so dapat catchy. Wait, so ito po, yung CLOY ay via Facebook or may app po kayo, website? Via Facebook lang, and then I tweet, and then ganun na yung mga friends ko. They post in their accounts, ganyan. And then we get orders, and then once a week, today, Sunday, we bring them to Manila. Initially, vegetables muna, but eventually, because Cordillera, ang daming mga pasalubong dyan, so we were saying, okay, lockdown, if you miss Baguio pasalubong, you can bring the pasalubong to you. Katulad ng ube. Yeah, so, and then since Cordillera, so kasama rin yung like smoked langgonisa ng Ifugao, o kaya yung itag ng Mountain Province, Pugnay wine, kanyan. We can say na yung prices namin is cheaper than the supermarket prices. Kasi yun naman yung batayan Dito ko nalaman na hindi lang pala isa o dalawa ang middlemen o traders ng mga gulay. Marami pala sila. Gaano kalaki yung dinadagdag nila sa presyo? Yun ang... we'll see. We'll try. Ang according to studies, average of 5 to 6 levels of trading. Okay lang naman na may middlemen, kaso lang sumobra rin, no? And dahil sila yung may hawak nung logistics to bring your produce to the markets, nadidictate nila yung price. Pagdating sa trading post, may aggregator yan. Lahat ng mga carrots dito, kunin ko, piliin ko, ganyan. And then, si aggregator, meron na siyang mga carrots or mga iba-ibang mga vegetables. Kakausapin naman niya yung galing na sa Manila, mga big trucks to freight down. So, may bidding war yan. Magkano? Presyo namin, 21. Ako, 20 pesos and 50 cents, mga ganyan. Bigay kay... So, yun yung pangatlo. Yung magdadala ng mga vegetables to Manila. Pagbaksak sa Balintawak, meron na naman dyan mga middlemen. Ganon men, may Middlemen may middlemen. Papunta naman sa iba't ibang markets. Yes, kasi dadali niya sa Nepa Q-Mart, sa mga Farmers ibang mga market. farmers market, ganyan. Or sa hypermart, sa mga Robinsons, ganyan. Pero pagdating kasi sa mga market, so let's say sa Nepa Q, hindi naman kaagad diretso doon sa retailer Meron ring mga grupo dyan na control nila, na sila naman yung bahala magbigay sa mga stalls. Kaya yun yung tinatawag nila mga cartels, the vegetable cartels. Kasi they control the trading. Kung 5 to 6 levels yon of middlemen, paano nyo nagagawa yung logistics part? Meron of kasi it? kaming It's expensive. van ren. And then we get orders nga. We go to the trading post dito sa Latitude. Or kung may kilala kaming farmer, na like may youth farmer kami sa Bulacan, who sells us directly yung mga talong niya, ganyan. These are not upland vegetables kasi we also help yung mga lowland farmers. So yun, diretso sa kanya, bigay namin customer, nag-order sa amin online. So isang lang yon or dalawa, the most is dalawa kasi
trading post rin naman kami dito sa La Trinidad. We get the vegetables, nag-order But sila technically, nakakatipid po kayo dahil wala kayong pwesto. Yeah, na kasi physical store. online lang and then they get courier, pa-deliver, ganun. Malaking tulong din kung ang mga local government units ang magtutulungan sa pagbili ng iba't ibang produkto ng mga farmers. Itong Sagip Saka Act, yung law na in-author ko, together with Senator Kiko Pangilinan, allows LGUs actually to buy these vegetables Directly sa... to the farmers. Dati, with the Procurement Act, kailangan mag-bidding ka pa. Ngayon, pwede nang bilhin ng LGU yung mga mismong mga produkto ng kanilang mag-asaka for whether it's a nutrition program or a relief program or just basically to help the farmers. Ang masaklap dito, kahit marami tayong gulay sa Pilipinas, bumibili pa rin tayo ng gulay sa ibang bansa. Okay, bakit po marami tayong ini-import? I mean, sa yaman ng bansa natin. Cheaper. That's why yung problem ng farmers dito sa Benguet because now we have smuggled vegetables coming in from China, from Korea. Cheaper because their farmers there are subsidized. May pag-asa kayang matulungan ng technology ang ating mga farmers? How do we... Yeah, one is you have to promote- capacitate the farmers how to do e-marketing. Kasi kung may mga tao naman na nag-develop sila ng apps na si farmer supplier siya, can actually connect with buyers in the cities through this app. Kahit na wala ng lockdown, tuloy-tuloy pa rin ang Cordillera Landing on You. At pagdating naman sa buhol-buhol na problema ng mga magsasaka sa Pilipinas, may mga nakikita namang solusyon dito. Kung meron kayong mapapropose na solution sa nangyayari ngayon, ano po yung nakikita nyo? Dami. Well, right now kasi ang pinaka-immediate is the subsidy to our gardeners and farmers. Kasi hindi sila makapag-compete sa mga imported rice, di ba? We're now allowing imported rice from Thailand, Vietnam. So very cheaper doon kasi grabe yung support. More regulation against smuggled kasi hindi pa allowed ang vegetables. Rice pa lang, no? So more regulation kasi lugi talaga si farmer. So subsidy. Second, yun, iprogram mo yung planting Crop programming pa rin? kasi importante yan, diversification. No? This time, ito muna. Next time, ganyan. Third, more really farm-to-market roads. Kasi ang hirap mag-transport ng vegetables. You have to also capacitate them kung may mga cooperatives. So, nagbubuo na yung mga farmers ng mga para sila na yung natanggal mo yung another middleman kasi sila na yung mag-aggregate ng mga products. And give them the capacity sana to at least directly negotiate with the customers or the buyers in the cities. Hindi lang ordinaryong pasyalan na meron dito sa Benguet. Fresh na fresh from Benguet. Bukod sa nakarating ako sa tuktok ng Atok, marami rin akong natutunan dito sa pakikipag-usap ko sa mga magsasaka. Sana dumating ang panahon na bigyan natin ng tamang importansya ang mga nagtatanim ng ating pagkain. Mula La Trinidad, biyahe naman tayo papunta sa isa pang munisipalidad dito sa Benguet. 13 kilometers o 45 minutes mula Baguio City, mararating mo na ang Tublay. Hindi siya kasing sikat ng Baguio, pero unti-unti na ring nakikilala dahil sa kanyang natural at cultural attractions. At isa nga sa tradisyon na buhay pa rin dito ay ang paghahabi gamit ang loom. Dito sa Tublay, Benguet, ang loom weaving ay hindi lamang isang tradisyon o source of livelihood. Dito rin nabubuo ang kwento ng isang komunidad. Kaya naman, bibisitahin natin ngayon ang ating kaibigan na si Zara Juan, isang social entrepreneur at kilalang designer na matagal nang sumusuporta sa Wakot o Weaving Arts and Crafts of Tublay, isang artisan community ng mga kababaihan na tinutuloy ang kultura ng paghahabi. Ito yung weavers natin ngayon dito sa Wakot, Tublay. So, marami tayong artisans, meron tayong nagko-crochet, na katulad ditong suot ko, at meron din tayong mga nag-weave. Ito kasi, proyekto to ng local municipality. So, nag-gather sila ng mga kababaihan na meron silang yung may interest sa pag-weave or sa arts and crafts. Yung mga kababaihan natin, nagmula sila sa iba't ibang lugar sa Tublay.
So they come here para magamit nila yung mga looms. Not only nakakapagbigay tayo ng livelihood sa kanila, added livelihood, nasusuportahan din natin na magtuloy yung kultura. Gaano katagal na po kayo nag-weave? Mga 10 years. Bago pa magwakot, nagwi-weave ka na, di ba? Pwede po bang malaman kung sa araw-araw po, yung kinikita po ninyo ay daily rate or depende po yun sa mapaproduce nyo? Depende sa produce namin. Ganon. Ito, weaving lang to. Bago pa mapunta dito yung mga sinulid, may tinatawag na warping. Magkano po yun pagkaganyan? Ito, magkano to ate? Yung 30? 30 with 320. 320 per yard. 320 per yard. Oo. So ito, ilang yards to? Baka nasa 10 yards to, no? 8 yards, oo. So mga 3,000 to? Hindi kasi siya mahal dahil gusto lang natin pataasin yung presyo. Marami kasi siyang pinagdadaan ng proseso. Ano yun? Paano yung pagkakasunod-sunod ng mga... Yan. Sila ngayon, may Tela. pattern sila. Binibilang nila yan kada hibla, parang buhok ng tao. Grabe! Tapos, isusuot pa isa-isa dun. Ganun O, nila ito, ganito ginagawa yun. katagal, te. Bago maisuot to lahat doon. Para maiset ang loom. 1 day. 1 day to. Mas na-appreciate ko na. Diba? And this is, ano pa lang, very basic pa lang din na, pagka nag-iba-iba na yung pattern niyan, yung design. Gusto namin, dito sa Tublay, magkaroon sila ng sariling identity with regards to their fabric. Kunyari, mahalaga sa kanila yung sunflower, mahalaga sa kanila yung mga kuweba, mahalaga sa kanila yung kanilang mga puno, na sana lumabas yun sa local weaves nila para yung identity nila as weaver maging part ng DNA nila as nasa Tublay sila. Papasa kaya ako na maging weaver ng Tublay? Ang inyong woman in action, hindi uurong sa challenge. Masakit nga sa paa. Ay, wait lang. Tapak ulit dito. Ganyan, ma'am. Tapos ganon. Ganyan, ma'am. Ay, galing! Tapos, Okay. Ganon ulit. pasok ulit. Pasok ulit. Doon sa kabilang paa na naman. Tapos, Yan. ganun. Ganito. Tapos Yes, ganon. ma'am. Yes, Ay! Tatawa kayo, Pasok ulit. Kailangan nga ng matinding pasensya ito. Talaga, ma'am. Parang atong therapeutic. Ilan ba order nyo? 10 yards, ma'am. Ayan, kaya nan... Kaya lang, nagagawa ko nga po. Kaya lang, bakit parang yung mga spacing ng mga kasi tela? masikip Bakit ang yung ano spacing mo? ng mga tela ko parang ang lawak? Pwede ko pang ganun Sige. Yan. Ayun. Umpisa dyan. Sige. Pasok ulit yan, ma'am. Ito nga bakit lumihis? Lumihis kasi, ma'am. Grabe yung pasensya po ninyo, no? Talaga, ma'am. Nasubukan nyo naman. Mahirap. Oo nga, hirap nga po. Enjoy naman po kayo sa ganito. Medyo mahirap kaya ayoko na makigulo. Pero mas naiintindihan ko na ngayon kung anong klaseng hard work yung nasa hobby natin. Kaya rin naman, justified din naman kung bakit din mahal yung mga local indigenous weave natin. Pero kung makita mo naman, pag dumadating sa atin, kapag sinusuot na natin, pulidong-pulido na. Ngayon, pag sinusuot ko siya, I'm gonna probably feel not just a sense of pride, but also a sense of honor wearing something that they worked hard on for so long. Good news! Mas bibilis na ang biyahe papuntang Baguio. Pagkatapos kasi ng mahigit 2 dekada, magbubukas na muli ang Luwakan Airport ngayong Disyembre. Gawa noong 1934 ang Luwakan ng nag-iisang airport sa Cordillera Region. Ngunit nasira ito ng malakas na 1990 earthquake. Ngayong hinabaan na ang runway at nagkaroon na ng renovations, mula Maynila, 45 minutes na lamang nandito ka na sa City of Pines. At kung galing ka naman down south, 2 hours ang biyahe mula Cebu, diretsong summer capital of the Philippines.
Pagdating sa Baguio, siguradong hindi ka mauubusan ng accommodation options. At kung hanap nyo ay home away from home na malapit lang sa city proper, ang Easter Home Baguio ay isa sa mga pwedeng matuluyan. It was built in 1938. This was formerly a Girl Scouts reservation. This is like a country manor. We've kept the theme of a manor, yung cottage. The architecture kasi in Baguio is 1938. It's American colonial, so we kept the colonial feel of the area. So all the whole house is made of wood. It's solid wood, very little concrete. Wood and stone, and that is the architecture of Baguio talaga. I told my parents, can we rent it out via Airbnb? So Airbnb was just starting at that time. So I think we were one of the first here in Baguio. That was about August 2015. And if you notice our house, it's really all connected. Walang room na hindi connected sa previous house. And yeah, our house, I think when we share it with people, they really fall in love with it. And even if you look at, you've seen the main house, the inside looks like the inside of the B&B. Ganun talaga yung itsura niya. Talaga namang sa bawat sulok ng Easter Home ay mararamdaman mo ang mainit na yakap ng isang tahanan. Bukod sa naglalakihang rooms ay meron itong lounge area, gym at yoga place para sa mga health buffs at malawak na garden kung saan pwedeng mag-bonfire. At dahil Airbnb style ito, pwede kang magdala ng pagkain at ikaw mismo ang magluluto sa kitchen. Para naman sa coffee lovers, look no further dahil ang Easter Home ay may sariling cafe, ang Hatch Coffee na isa sa mga sikat na third wave coffee shop ngayon dito sa Baguio. We have a lot of good food here. The most notable is the ube grilled cheese, the Hatch burger. Our grilled cheese na original is also very special. And of course, our coffee. I think that Baguio is known for its coffee, so we're serving La Trinidad coffee here. Well, the same experience that we have when we come home here, na parang you know that you have a place where you belong, a place where you can reflect, maybe even meditate because we have this huge garden space. So yun, we want to share that with people. That's why we opened up our home. When in Baguio, huwag kalimutang dumaan sa Mirador Hill. Nandito ang madalas na pinupuntahang Lourdes Grotto at Mirador Jesuit Villa and Retreat House. May bago ring atraksyon, ang Mirador Heritage and Eco Spiritual Park. Sa loob nito makikita ang Peace Memorial, nakahalintulad ng isang Japanese story gate. Ito ay may bell na gawa sa neutralized bomb na nadiskubre sa Mirador Hill mula sa World War II. Oh, may dagdag kaalaman ka na sa history. Mag-i-enjoy ka pa sa iba't ibang spots dito na talaga namang Instagram-worthy. Sa loob ng Mirador Jesuit Villa and Retreat House ay matatagpuan naman ang dating Manila Observatory. Nakilala ito para sa pag-forecast at pag-track ng mga typhoons. Dito rin nakalagay ang mga seismographs para sa earthquakes noon at maging ang helioscope. Kahit na ilipat na sa Ateneo de Manila University ang Manila Observatory, gumagana pa rin ang mga instrumento at digital na ang transmission ng resulta. Malalim talaga ang kasaysayan at ganda ng lugar na ito. Malalim din ang kahulugan ng Mirador sa akin. Kaya naman pagkatapos mamasyal, ay nag-iwan ako ng aking mga dasal. Senior ako sa college, dito ako nag-retreat. Kaya na-discover ko itong napakagandang lugar na ito. Napakasarap magdasal dito kasi bukod sa tahimik yung lugar, ganda rin ng weather, tsaka napakaganda po nung Mirador Jesuit Villa. Yung pagkaka-design niya, yung architecture, yung pagkaka-landscape ng gardens, parang bawat sulok pwede kang magdasal. Mini-make sure ko na dumadaan muna ako dito bago umuwi. Kasi may panata ako dito. Every January, pumunta ako rito to start the year right. And my vacation is not complete without saying a prayer in their chapel. Tuloy ang adventure natin dito sa Tublay, na ngayon ay isang agri-ecotourism haven na dapat lang isali sa inyong travel goals. Kung ang La Trinidad sikat sa strawberry picking, lemon picking naman dito sa Amandos Lemon Farm sa Tublay.
Sa 2 ektaryang farm na ito sa Barangay Ambassador, hindi ka na mag-aalala sa inflation dahil umulan umaraw, ang 1 kilo ng lemon, 50 pesos lamang. Dapat yelo na yelo. Para, ito na lang. Bango! Fresh organic lemon from Tublay, Benguet. Meron na akong pampasalubong. Iuwi ko sa mami ko. Dagdag dun sa lemon na binili ko dun sa trading post. Yung magdagdag ka pa ng lemon, kulang pa yung lemon. Asim? Asim! Papagising. Just the way I like it. Bukod sa first-hand lemon picking experience, makakabili rin dito ng mga delicacies na gawa sa lemon, gaya ng jelly, pie, marmalade, at lemon powder. Mula Amando's Lemon Farm, diretso tayo sa kalapit na Polig Farm. For 100 pesos, maaari nang malibot ang 7 hectares na park at berry farm na ito. Yung mga tanim namin dito, meron po tayong mga wild berries, may mga imported. Pwede po siyang i-pick for consumption lang po. Meron din po tayong mga children's playground. Ang highlight ng Polig Farm ay ang higanteng takore at mga tasa na nagsisilbing coffee shop. We have the mountain tea, yung Arabica coffee po. Then additional po natin is the cacao tablea from the municipality of Tublay. Sa aking pagbisita dito sa Tublay, mas naiintindihan ko na kung ano ang mga nasa likod ng mga nagagandahang hobby. Napakagandang mga likha na pinakaiingatan, pero sa bawat hobby, hindi maiiwasan ang mga pagkakataon na magkabuhol-buhol. Katulad na lamang ng mga karaniwang problemang kinakaharap ng ating mga weaver. Dito sa UP Sablay, anong naging pagkakamali doon? Actually, nung yung pinuntahan namin community sa Tublay, hindi sila yon eh. Nilapitan ako ng mag-asawa. Ma'am, baka pwede mo kaming tulungan dito sa ginawa naming mga fabrics. Ang sinasabi nila, they have 2,000 pieces of UP Sablay and they're selling it at 680 pesos. So parang 1 million plus yung cost nun. Kaso may nag-middleman. Mali kasi ang kulay, yung definition ng green, ang nasa stocks, bright green. Yun yung sinasabi kong parang naging collateral damage napunta sa weavers. Wala kasing naiwan na control sample sa weaving community. So ang weavers ngayon nagwo-work by memory. What is the approved red, the approved green, and other colors. Prone talaga to mistakes yun. Yes. Okay, so yun yung sa part na middleman. Ano naman yung pagkukulang nung weavers dito? Because they're not equipped talaga how to deal with transactions like this. Hindi sila nag-issue ng purchase order na parang nag-request sila ng down payment or nag-request sila ng magbigay po kayo ng kasulatan na umu-order kayo. Lahat ito, transaction over messenger and phone. Pag tayo yung nag-engage sa community, trabaho din natin na i-empower sila in a way na lagyan natin ng structure yung engagement natin sa kanila. Agree. Para maproteksyonan yung bawat isa. Ano po nakikita ninyong opportunities o solusyon para mas mapayabong pa natin yung weaving industry? Ako, nakikita ko talaga na napakagandang opportunity for our weavers ay yung e-marketing. Ngayong napakahalaga na ng e-marketing sa pagnenegosyo, paano nga ba makakasabay ang mga weavers ng Tublay? Dito sa Women in Action, tutulungan natin silang mapalakas ang kanilang livelihood gamit ang social media. Meron po kaming dala dito ang mga cellphone to equip you guys. And ito po ibibigay na po namin sa inyong community. Hopefully makatulong po sa inyo at ma-inspire kayo, ganahan kayo. Yung mga cellphone po niyan, galing po yan sa PLDT Smart Foundation. Actually, livelihood packs to eh. So ito yung cellphone. Ito yung pocket wifi kasama for internet. May kasama na po siyang load sa likod, prepaid. Tapos, ito po ay loading station din. So, pwede kayo magbenta ng load.
Oo, all in one siya. Oo, so parang gusto namin talagang kahit paano ma-maximize nyo yung potential and ma-build nyo pa yung business niyo. Today, I'll be teaching you a little bit about how to do photos, how to present yung products po natin na maganda. And meron akong challenge sa inyo, pero bago yon, distribute muna natin. Oo, distribute muna natin. Pa-cellphone si Nan. Kailangan po natin maintindihan yung functions ng camera para ma-maximize natin yung gagawin nating content. Kung gusto ko ma-focus ko yung bag, yung gawa ko, kiklik mo lang yung bag. Kailangan mo siya i-click, tapos mag-adjust na siya ng lighting. O yan, o, tinan nyo. Tinan nyo, yung kuha ko, bagyo, Benguet, yung dating. Pero nakafocus siya sa product natin, di ba? So, yung presentation natin ng products natin, pwedeng yung product lang, pwedeng may kasamang tao. Para makita ng mga buyer, ma-imagine nila na kung anong itsura nila kapag sila yung bumili ng mga products ninyo. Okay, bukod sa product, ano pa yung pwede natin i-post? Pwedeng kayo mismo, yung normal life nyo. Yung nag-hobby po kayo, nag-looming weave kayo. Gusto ng mga tao malaman ano ba yung nasa likod ng mga produkto. Which is kayo, yung buhay po ninyo. Hindi lang bata ang maaaring maging magaling sa social media ha. Konting tiyaga lang sa pagtuturo at na-apply din kaagad ng ating mga weavers ang kanilang natutunan. To. Si Julia, ganda. Kita nyo, oh. Yung hobby nasa natural setting, nasa lupa. Ang ganda, di ba? May texture, oh. Ayan, ang ganda. Palakpakan natin. Ito, ang ganda. Ang ganda nito kasi yung likod, blurred. Madilim. Ang ganda ng contrast niya dun sa tao. Sa red. Tapos, kita-kita yung produkto, kitang-kita pa yung ganda ng model. Palakpakan natin. Ang galing! Wow! Wow! So nice! Mag-post kayo ng mga random na mga bagay hanggang sa maging confident kayo dahan-dahan. Tapos, yung caption, huwag nyo kakalimutan. Kailangan maintindihan ng mga tao ano po yung pinapakita ninyo. Ano pangalan ng item? Paano bibilhin? Sino ko contact? Nag-enjoy po ba kayo? Yes! Oo, huwag niyo po kalimutan yung mga social media lessons natin today. Very basic po yun, pero malaki pong may tulong po. Hopefully, sa inyo, dito sa business po ninyo, dahil napakaganda ng mga gawa po ninyo, kailangan malaman ng mundo ang gawang tublay. Oo, pag malaki po natin. Bukod sa e-marketing, magagamit din ng mga team leader ang mga cellphone para sa pagpapadala ng mga litrato ng kanilang mga hobby sa mga kliyente. In behalf of our weavers and the crocheters, maraming salamat po, Ma'am Gretchen and the team. Turo niyo po yung tungkol sa cellphone na yan po, Ma'am. Salamat. Maraming salamat po. Para makapag-online selling na po kami. Thank you very much. Thank you. Thank you. Galing. Kung turismo at turismo lang ang pag-uusapan, talaga namang maraming maiaalok ang probinsya ng Benguet. Pero bukod sa magagandang tanawin, masarap na klima at saganang agricultural produce, ang makasalumuha ang mga komunidad dito sa Benguet na patuloy na ipinagmamalaki ang kultura at kasarinlan ng mga taga-Cordillera sa pamamagitan man ng sining o ng agrikultura ang hindi nyo dapat palampasin. Lamig! Grabe! Ako si Gretchen Ho, ang inyong woman in action. Kakarampot na lang ba kaming umaakay sa may kapansanang dalagitang kalikasan. Hindi naman kami napili, hindi rin naman pinilit, pero nasa na yung bayanihan. Way up, taga-taga-taga-poa, taga-taga-taga-poa, taga-taga-poa, way up, taga-taga-poa, taga-taga-poa, taga-taga-poa. Pagmasdan ang simoy ng hanging nangga, galing sa pampasaherong sasakyang pabrika.
kahit ibon na babahing sa himpapawid, na akala niya'y kanyang kinagisnan.